Pangalan kita ko siya sa butinganmu pangatang.
Takad darah yang anak tuh. Siapa? Tapi yang iwan na siya. Kenlap.
Anissa. Sumakdan, ayaw na kung sinutuman. Kami sutunan, turunan, turunan. Kami sutunan, turunan, turunan. Kami sutunan, turunan, turunan. Kahit kami. Miss you. Lilla lilla. Uno na ba yung kanini? Uno. Lilla lilla kulabutan. Ano pa? Kaya
Leonor, Karina Kao. Ako masih La ilaha illallah la talla mo. Mengat na mga ini ang talla mo.
isang paluan. Isa, dua, upat, lima, lima. Dala mo, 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 dala mo. Ay pararani, kailang panalawa. Saya kanya kuno isa biliin lima. Yanda kuno kaya ka isa pinapula. Ayaw na kau isa batingin ay magawa. Isa, dua, pinasa, lima yun na. Dala mo, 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 dala
Talano. Naiyan ta sa kawan kung kaya naman ng alay. Ay napinta pula. Ne. Okay, alam ni. Isyo pa. Okay. Kare kay sa bandi. Kare kaw. Di na ako magparonto, kita kanya ni ba mo nakausahan kare kaw. Kare kaw. Kare na kaw. Di iniwan mo kanya nakausahan, ikaw ra kuman. Ikaw kare kaw, kare kaw. Kare kaw. Ari masipot. Ikaw. Isyo? Okay, yato, panday. Okay, special request sa contestant number inaita. Ipatawag ko ng Ibel na rin from Kampong Sambuanga, Pilipinas, Sabah, Malaysia. Yan na sila. Okay, Ibel na rin.
Kung ano ba naman sa amin sa salin? Pero natin lang, sa magpaligalan, oy, gagawa na, ang kamay-kaligalan.
patay na tumira kau isang puluha mabahay. Isa lang yung mabuhay ay kumaksusa at ay muligang lalalilalay, muligang lalalilalay. Isa mo ang bumuligaw. Bang mga lalalahinda, itan mo gusto ko isip ko maya. Ayaw na pagkarinig na magbuga, sabi mamaya. Isa naman mamaya, nabasalita niya sa buya. Ay magpatuloy sa itong budyang-budyang mo lang sa mailong. Ayaw na daw na may sabi nila sa humundong. Pero magpatuloy ang sabi nila makapagtot. Isabi ni Hula, isabi ni Manong. Isabi ni Hula dumong, di ka na kau magundong. Huliga, lalalala, huliga, lalalala. Nagsadyuhin bumito. Ayaw na kau bumundong. Dalang ka na bang ako kay mong ito kang atong. Dalang ka na minsan ako isang tindang pulong. Sa kalit ako puro dalang kaya aksyon. Dalang ka na minsan ako puro lang itong lain doon. Ayaw na kau bumundong. Ay mga ko makakapagod. Muligaw, muligaw, ay mo ako pagligati. Uno. Kumalang. Back group. Yung si Mang Bayar na group. Yan na injanam-janam bago na halo. Siya dari buton dublas.
Okay, yan na pinagpapalan po yun. Okay, yan na. Salamat, pengantin baru. Selamat berbahagia. Okay, yan isang bayang matpasuka.
inyuin asal banda makaberber. Yan, special request, ipatawag ko no, Milin. Ari ka mo, ari ah. Hindi kami mga. Milin.